So here we go, sir. Mang Insyong the best, syempre. Bili tayo ng lechon always niyan. Yan. Okay, dito na yung gwapong tropa natin. Nakita ko na naman. Yan si Idol. Yan, si Idol. Basta Biox panalo. And thank you so much, sir. Thank you. Dito tayo kay sir sa professional vlogger. Sir, ano pong pwede ba ma-entertain saglit, sir? Opo. Ano pong may pag-ilingkod ko, sir? Yes, newbie tayo sa vlog. Kaya ano pong may advice niyo po sa akin? Luby, Yes po. may advice. Yes po. Bago pa lang dito. Very humble si sir talaga. Napaka very humble. Ano lang po, stay humble. Yun. Thank Yun you lang so po, much, sir. kahit saan ka makarating, kumbaga, paa sa lupa, pero yung pangarap sa langit. Yun. Thank you so much, sir, sa advice. Biox panalo pala, sir. My name. Alfred. Yan. So, isang malupit mo ng panalo, sir. Pasigaw muna tayo isang panalo dyan. Manalo. Yun. Thank you so much, sir. Yan. Yun. Ay, daan tayo rito. Oops. Tumawid pa tayo sa may kulay. Ayan, nandito na tayo. So, kanina, nakausap natin si Sir. Kanilang professional vlogger. So, thank you so much, Sir. Napakaganda ng place. Maliwalas, grabe. Kung talagang gusto mong mag-relax at mag-enjoy. Ayun. Daming ka maririnig dito ng uli ng ibon. Ayan, grabe. Napakagandang lugar. Oh, nakaka-amaze. Ito. Maraming activities dito na pwedeng gawin. Ayan. So please don't forget to subscribe. It's me again, Biox Panalo, in the house. So once again, shout out to the whole world. So ating mga kapanalo na laging nagsusubscribe. So maraming salamat po sa inyo. Ayan, napakaganda nito. Grabe. Ayan, ang luwag ng place. Oh, grabe. Ang ganda talaga. Wow. Ang ganda.